po yung walang tatawa challenge part 2. So baka nagtataka kayo, isang lalaki, dalawang babae, so absent kasi yung isa. So saka na naman sasabihin yung parusa mamaya hanggang dulo. Panoorin nyo na lang. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
no, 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 no. I'm scared. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sus, maray. Papaya. No, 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 no. No, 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 no. Bigyan yan, bigyan. So what's up mga kalingaw, so sana nagustuhan nyo yung video namin. So nandito na pala yung mga pa-shoutout nyo. So shoutout kay Mark Feverstone, Noel Cabanya Pereiras, Ate Ros Salili, shoutout sa inyo. Nurami Samuya, Prince Darren Prado, Jacob Lopez, shoutout sa inyo. At kay RG Salazar, Alan Adipon, Bunki Galgo, Cristalis Maboy at Tiberos, shout out sa inyo mga kalingaw, at sa kay Prince GB Antiquera. So salamat sa inyong suporta mga kalingaw. So sana nagustuhan nyo yung video na to, at don't forget to subscribe my YouTube channel, Chad Padayaw, nasa baba lang. So kung nagustuhan nyo, like and share this video. Siguradong sasakit ang tiyan nyo kakatawa. So ito ay Walang Tatawa Challenge Part 2. So, di ba nasabi ko sa intro kanina na sasabihin ko
yung parusa. Yung parusa namin ay parusa namin sa isa't isa. Kung sinong mauuna makabuga ng tubig, ayun ang lalagyan ng uling. So, salamat sa panonood.